checkpoint. Tara guys, punta tayo sa Umingan, Pangasinan. Hello? Ang sweet naman ni ate at kuya. Sana all. Sana all. At biglang kumaway si ate na nasa tricycle. Siyempre tayo, piling gwapo na naman, boy. At dito nga guys, sabi niya, tabi. Pero hindi ako tumabi guys, tinagbuhan ko sila. Abatarantado to ah. Dito nga guys, chill lang tayo na papunta sa may tulay. Tapos meron tayong masasalubong na mag-uwibi sa atin. Nakapatabalam ng puso guys na na-appreciate tayo ng mga tao. Kahit na 50 pesos lang yung laman na upitawan natin. Hello? Yun nga guys, malapit na tayo sa McDo Mingan. Gusto ko sanang magkape kaso wala talaga akong pera guys. Kaya mag-subscribe na kayo, like, and share nyo na tong video ko guys. Maraming salamat po. Yan guys, nasa McDo Mingan na tayo. Pero dadaan lang ako dyan guys. Yan siya. Tapos naganap na ako guys na may store. Bumili na lang ako ng Royal. Tapos yun na guys, nagbayad na ako kay ate. So next vlog ulit guys. Kita hits. Peace out.